magtron, mga tayo laylain na nahon, at kadampan na duha plaza, nag-aarig ipagkuransa. Sigat kung dili ka sarayahon, halabi nga mga okasyon, mga kalangasan upatanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sigita kay nasayaw at isita, maupay at pamustuha kay damo hayaan nakala. Hala na sigita kay nasayaw at isita, upay at pamustuha kay nagkakalupad ang kwarta. Okay, this is Barangay Hangtud, Palapag, Northern Samar, Fiesta 2024, Palapag, Northern Samar. Waray TV, subscribe. May nakisita nga lagasan, kung nalakat nagtututumbang, pero nagpibili pa hindalaga, kaya ikaaduhin tulad sa mga tao naghipausap, kaya nagas nag-ibang ang forma, pagsayaw laniyahin tulad sa nagluluhod-luhod nga naluha. Hala na sigita ang mayor ang pirmahan, nasayaw lahiran tulad sa pupunan sunata at banda. Hala na sigita ang mayor ang pirmahan, nasayaw lahiran tulad sa pupunan sunata at banda. Dako nga salamat, Honorable Joseph Dulon sa ninyong upay nga sayaw, ang Iski Chairman Angel Abril. Ang masunod na kurat